Assalamualaikum sagyang kaya intanuray bulawan. Ay malap silam na kan nagyang kaya matay da pambira pagalamatan be. Sagi kon mga rinarinaw kan na di kan dikukurmat ko sirano tua kebubaya mamakin sa maranosong. Na maluni budi tetang kaysa sodiso sarigi dan saranaw ka batari bemungang na tigira na pandai mukira ko lalag isa ka na so luluti o ada bentuk ganyan narwara ko kalawan di dapat yo kalawan
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sagi ako mamuha mga maranos nga kanina, di akong gipililan lang na kukurmat ko sila no to mga rago gusto mga ngudo. Adi ko na di makaplalang mo siya sa tadman dinipatan. Na usap ko pagkalipat ko takadalulot yan na pagkatad sawan ko man adyo ko na makurup ko kipagpumagulaw lang ko suluman ang ubangan sa niyo na daw pinutira na rin kasi musukad ng tanwarap bula alamin ni daka lambo isa pawing kung sumanov siya, naalalayo nun sa karibat, sa wasalam.
Sabok na gigi nama wala di main Sofia ka diri ngabe di pangalan go di bina intang to manangi kadi si di ini ya maane niya kunan de de na be corona sarang be la dunia na ya kumromo maragi sekolah dina mare sampai sadena apa gitain nikalewan bukinya dalam masuk tapi gigi nawai inoku wanaka di
wanasain ako. Nakamay mo dito mo tadi sinubong teraw ay maananin magapagkila ako diinitong ko sarwat sa labi ka api di mata Nama
Salam kanoda